Wala naman po. Hindi mo kaya yung lab eh. Meron naman tubig, meron silang tubig. May dala silang tubig. Sige po. Tatlo, 3-0. Three one. Una na! Isa, 3-2. Four two. Dalawa, 4-2. Grabe ba? Wala ako ng ganyan. Ikot lang muna, ikot muna tayo. Ikot. Gigit na. Taas na niya ito. Bawal. Anas ko. Siyempre, pinaliwanag ko. Wala ka Diretso magkaya! La! Wala pa! Tayo! may spring pa rin doon. Talon na talon. Dalawa, 5-3. Isa, 5-4. 6-4.
ako dito dagat. Dapat pala nag-gas na lang ako. Wala. Gusto ko pa lang mag-gas. Ano ba number 3? 7-5. 24,000. Hindi nga po eh, wala naman nakalagay. Lalagay ko pa ano eh. Isa, 7-6. Eight six. Look! Nawala rin yung 8-7. Babalik daw ata. Sa December daw babalik. Bakas! Hintay mo na dyan pag di kaya. Tatalon. tangin lang yun. Nice one! Itong ina ko. Wala kasi doon doon. Hintay mo na pag di kaya pa. Kaya tawag ko sa court bilang sugapa. Buhaya. Shot. Wala. Wino nga, tukuroko yun ah. Kurukot. Kukurutin. Kurukot pa. Kukurutin. Kukurutin. Kung ikaw na siya, basta nahilok. Kukurutin. Dalawa kayo! Talon pa Ito ba na isa? Spring pa naman tayo. Hey! Okay, kalbun ito ngayon. 9-7. Tira ko yan, bola yan. Siyempre, punta ko bola. Ay, puta talaga. Brad! Uy, laban daw natin sa June 3. June 3. Ilalim side. Change. Magano, sa trabaho. May tulog. Tuyot. Yung pinakita sa bato sa trabaho. Uy, correct! One 7. Uli! Kala ko nga, mayroon din ako eh. Hula! Ano ba? Nangalay ng coach. Wag. Kaya na coach. Kapag kuya, pinasok na, patay yan lahat. Aysan! Uwi! Yan! Nice one! Sayang, okay. Oo. Bawi. Magis! 3-7. Hey! Kuya, Sedo! 3-8. Dito! Ay, go! Hindi ko mo. 4-8. Yo, macho. Nice job! Woo! Nice job! Nice on!
4-9. Sila nag-champion eh. Ingay mo, Kobe. Na! Papalbas ka lang. Diba ang kayo? Ay! Son! Papalbas ka ko yung pizza. Yes, man! Woo! Wala, Diyos sayang. Mario Tepoy. Kaya min nga yung jeep eh. Uy, may likapin naman lang. Ano lang yun? Pag may sabi. Ala. Oo, dito tayo yan. Ikaw. 4-9. Ay, Jeff. Oh, may lipad ah. Oop, oop. Nice doon. Nice D. Nice D doon. Nice D doon. Puta. Hawak ka lang doon! Hawak lang muna! Ako may dakal. Kawawa sa kanya. 4-0. Nice shot. Nice shot. Ba! Pwede akong lalaro. Kakaroon na daw. Tatanong namin mo ba yan? Ayan. Ayan, ayan. Alay! Tira, tira, tira. Babo ka. Ay, may laro kami bukas. Meron. Ano kayo? Ako, narang may doon. Yeah! 5-1. Look! Look! Uy! Angas ng tokwa. Ang galing, galing. Ginuguling po. Tulog. Iya, ano? Iya. 6-1. Nice doon. Bundukan. Ulan. Puta na, kanta na pa ba doon? Ah, wala. Ala! Ala! Ah. Don't give up. Still down. Still up. Tatlo na kayo doon, minasa mo pa doon. Huli pa rin. Kung inong yun. Tabingat, tabingat. Ayusin. Bobo naman. Ilalitan yung ring na yun. Basta. Dapat pa. Wag. Ay. Puta, boring. Boring. Galing na boring. 6-1. Oh, si Sixwa. Sino tamba? Bakit?
Ay, big. Ay, dito. Lapit sa'yo si Daniel kaya din. Medyo, floater! Ayan, full charge kayo. Wala mag-charge. Tira, Jeff! Mamaya ako na. Minura pa ako. Laka na, Jeff! Kaya mo. Oh, dribbling sa po. Hindi ka talaga. Hindi mo sa akin. Sige, uwi mo. Bukas dito pa. Bago uwi mo sa bahay. Oo, tuloy naman nalaman. Nawala yung screen! Tatlo, 6-3. Sino lamang mo? Paul. Sino Ang kabila. Kalaban? Yes, sir. Ito mo na ako. Nakatanong ko kung sino lamang. Sino sa kalbo ka? Oh, change the ball, oh. Naririnig ko naman kung anong score ba. Ano naman, tinatanong ko kung sino lamang. Ako nga eh. Ano, grabe talaga. Wala yung ulo ko. 7-3. Naglaro agad. Sabot talaga, doble na. Puta. Yan, grabe. Uli ka kay shot. Pa! Mabay ka pa. Foul daw. Foul daw. 8-4. Grabe talaga na Player ka. Tingkit eh. Technical kita. Technical kita. Putang galing nun. Tama yun, par. Nakuha mo yung bola. Bigay mo yung... Hindi ko pa sa COVID. Tapos sinaya. Personal foul. Warning for dribble. Sigayo! Parang ako yun. Avoid na void. 9. Yawag, yawag. Gusto mo kayo. Mabuta ka lang. May Kobe oh. Kobe paraso. Nagyat! Woo! Bunsoy. Congratulations Bunsoy. 9-5. 9-5. Nagyam, rin. Nadaktak lang. Patay ito ka. Huwag ka ka. Pow! Good ba yun? Wala yun. Babalik naman kayo. Ay, grabe. Panalo siguro sa Once. Dano, Timog yung kakampi. Last 5 ba? Last 5. Bumalik talaga. Aray! Wala ka pa ka. Ball game, ball game.